Ay, wait lang. Oh! Hindi pala yan, no? Cut ko muna. Out mga 30 boy. Ngayon, gagawin natin yung sirang TV ko. Wala siyang ilaw, walang backlight. Pero may display siya. Ilaw lang wala. Bali, hanapin natin yung pundido tapos papalitan natin ng panibagong ilaw o backlight. Bisa na. Pagkatapos natin buksan, unahin ko muna yung sa nasira kong ribbon. Kasi pag bukas ko ng pagtanggal ko ng ribbon, nabiklas siya, nabali. Ngayon, mano-mano natin ihinangin yon. Okay? Ito na. Nadidikit ba? Hindi. Bigyan ko ulit. Yeah. Ano yung ulit kasi Huwag na. naggulo.
Ayun. Pinalitan ko ng ano, ng ibang LED na ano, 10 LED. 10 LED yung ano niya, nasa hilera niya. Imbis na pituhan kasi wala akong nahanap na katulad na LED na kasukat doon, kaya okay lang din naman kahit iba basta umilaw. Right. Uy, may maitim dito. Tanggal. Sabi mo, Wala na. video pa. Mm-mm. Wala yata. Yeah. Ilan mga kahit tagpa 5 minutes lang o tagpa 3 minutes, okay na yan. Dikit mga ilaw dito, tingnan natin kung marami. Likabok. Maano siya, oo. Sa loob to. Ay, wait lang. Balik. Hindi pala yan, ano. Cut ko muna. Kanina pa ito nadadali, oh. Okay lang magsalita kasi i-mute ko lang din naman yan sa ano, pag-edit ko. Nakamute. Yan. Ayusin natin. Puro Walang punas-punas eh. Puro lang nood. kakapunos pa lang yun ng ano eh. Pati nga doon, pinunasan na eh. Ganun mo rin para ano, pag may ginagalaw ka, susun mo rin para saksakan. Try. Sana meron na. Meron. Saksak mo na. Yan Hindi yung kasya. Ganun. Iya. Sakit ng kangga ko. baka pumutok ka. Ano yun? Pindutan. Umilaw.
natin. Umilaw siya. Kaso wala na. Yung display naman ang wala. Kainis na yan. Ay, oo. Umilaw lang siya. Hindi pa natin nasaksak. Wait lang. Bunot-bunot. Ah, pandikit pala yan. Galing mo naman, Efren. Bakit? Kaya mong gawin lahat kay Tirana. Ulit. Nanonood na tayo, Doraemon. Doraemon. Tagal. Ayun. Madumi, oh. Tididididididin. Saan ba yan dumi na yan? Hindi ko alam. Ah, dito lang. Tayo. Parang sinasabi pag bumababa ng jeep para marinig ka ng driver. Para huminto ito. Parang sinasabi pag bababa ng jeep dahil yun ang naiintindihan ng driver. Parang sinasabi pag bumababa ng jeep dahil tradisyon na natin ito. Iyan yung ginawa nating backlight. Nawala ng display pero may sound. May display pero madilim. Backlight lang ang problema. Yay! Natapos din, nagawa rin natin. So, ganoon lang pagkabit ng backlight ng LED TV. Kahit anong TV. Depende sa TV. Kasi kadalasan naman ng mga TV na yung mga China made, Korean made, ganun ang backlight niya. Kaya madali lang talaga palitan. So, ulitin. Just like, comment, share, and subscribe. Mga ka-30 boy.